kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rot ti surat. Idi kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan ni pagkayam tingaran di nga napoluan hello karuba. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong Nemi, tahagpakpakadan ni bakit ko tamapanan nagtrabaho sa Jai, Hong Kong, akas DH. Malidayanak manong siyempre. Numawal na ko bakit niya kaya napalubusan ni Ani nga asawa. Sinunto pa iti kaidak, kakinkin na will ko, kakinkin nabkab ko, kagabgabok, no kasta nga dumteng tirabi, ket no makariinga iti barbangon ket kapigsana, iti panagpatangken. Asin nun to pa'y pangibaswirak dati riknak no awanin ni Suna. Nimawan ti mabalin, manong name iti talaga nakaschedule ti panagplight na mapansad di Hong Kong. Ngamin tirigat ti panagbiyak manong, siyak agad tricycle driver ak lang, sa bagay kukwa ko di tricycle, saan kong ipaspasada ro di ket kukwa ko. Adamat ten balay mi manong impatta, hampay na kompleto, sampay na finish ti uneg, kaya naglalalo iti ruwar manong. Kaya darapahap mi manong nemi nga mapinish, mapapintas data nga balay, at dan may sang anak mi manong. Awan ba't kiti problema kiti anak mi, tadamat ti katugangak manong ng mga iwan kang kuwana. Pasaray umay na alan dito'y balay, kaya isot mga iwan, kaya into nagwapuak, iti pagpasadaan, ison tumaten di sa sangpet ni Jingjing nga anak ko, nga anak mi. Kastantot schedule manong nemi, itata, agpakadan ni aning asawak. Inarakop ko nga road manong nemi sakbay nga simbreken, manong nemi napnigastak orayan na laengen di oras, nga isasangpet kanindamatan panaglugan ni tiraplano. Ani, kaili-ili ko ang tulak, hindi start. Basta sang kagloko-loko, ha? Ha? Hanggang agbababae. Di mo tultuladan, di kita dumadita nga mapanawan nga asawa nga lalaki. Nga agbabae da. Sa sakripisyo ti amin. Agsakripisyo ko, agsakripisyo amin. Binulang agpawitak. Agurnong ka, agurnongak. Ha? Into no, dadwa bulan, upat nga bulan kung sadyay, balbaliwan ta nga papintasin ti balay tayo. Tapno makunang nga balay. Okay? May saganahan matinaran dyan ka masakbayan ni Jingjing. Into panagbakasyon ko after 2 years. Siyempre, barbareng no. At nantun ading ni Jingjing, mapututan na agad din ton. Okay? Okay. Sige na kon. Sa mga bebayan di bagim ani. Kastamit kang ka. Kandi mo baybayan ni Jingjing. Agan anad ka di pa nagpasadam. Idi tumaliyawak manong nemi titipar na tamyanan. At damat manong nemi daruhel ken kastamaten kenitesi. Ngagpimpin na kada. Manong nemi baliktad. Ni Metrohel manong nemi timapan ni Dubai. Diya ka mo no apay nga. May masakata nga aeroplano at pagluwanan da. Saan mata? Pagunyak ko man ti asawa ko manong nemi ta sa udsudak. No agkalugan da. Kenitesi. Yung nakastrik maten. Manong nemi. Ni Rohel maten manong nemi ti simrekin.
Asid ka kumanite si manong naming sa jay tulangin. Oray ta, agkaruba kami man. Pero magadano na akong dito balay, manipur sa jay airport nga nang ituludak pa nung name iti asawak. Awain, awanin ti anak ko, dito'y balay. Tadan iti ayanda, katugang nga babae. Napanakiman lati manong. Ta nakalukat pa lang ti silaw da. Nanang, ay, dinda kagaya man ba raw? O nanang, naitulod ko ni Ani. At nayamas ba tinuturok ni Jingjing? Batik na tatoy na. Away nga mo di ringan. Agawit tong tulatan tabalayon to na makaring bigat. Kahit umay na kanto kumusta na. Dito ito nga mamigat. Agpakada kanto langin kang kuhanan no mapangkagpasada. Tayong kakadagpasada ng bigat. Wala nang. Masapol nga agpasada klatan nal daw. Saklag, saan agpasada no tikas ng Domingo. Wala na. Agin na nakaman. Napiyan to lang nagsweldo ni Jingjing ay ni Ani kadagpawit. Uri no, hanggang to mo nagpaspas dekan nga agpasada ka po ta. Adamat sa dyan Hong Kongan ni Ani. Kaya adda sa dyan na nang tinas kang kita agpasada klata. Agtinulong kami, agurnong ka magpadpada. Tapno mapapintas ti balay mi. Kaya may saganamit ti masakbayan na kidanag mi. Ay lang nga rin. Maturo ka kamaten. Inururay ka lang ang dimteng anak. Sige na nang. Pagyan anos yun ni Jingjing. Wen, awang pagdanagam. Ketsi ka. Saan ka mga ala iti kaduam? Sabi ko mga alak na nang. Sapo. Ado kami nga mang sipot ti aramid mo marap. Di mi kayat nga marakrak ti pamilyam. Pamilyayo. Gapulaag iti sulisog. Jakmat ka di mapapalaw ti katugangak mano. Siguro tinulagan ti asawak nga bantayan nak ti inana. Mabantayan nak kumangarod na kahit ko. Laman. Anang nemi, abagiso nga sumrega kumani ti balay, idi adamangig ko nga nagsarde nga tricycle. Ni, naud-udin ni Tessie nga nag-awid na. Ada kadwa na. Tayo kabsat na. Kaputa, asig matlaing. Imbasuday ka. Oh, Tessie, hello, karuba. Hello, karuba. Nagapo kayo sa airport. Oh, nakita kayo nga rin tayo. O rin na kayo tayo, nakita kayo. Apay, nagkalugan na kini bakit? Ewan. Kasta. Apay, Hong Kong mati papanan na? Ang mapapalaw muna di Hong Kong. Taan di kapsat na sa Jai. Sa dan tumapanit sa bali nga lugar. Diyan Macau ti papanahang di Dubai. Macau. Sa di pagubran na. Owen, nagubran ti may isang hotel. Kasta. Di. Awang nga rin ka damit ha. Adaman na ading ko. Dududwa kayo? Talo kami, dati anak ko. Manong naming jak malagip nga dagayam anak ni Tessie. Agkasada da kini Jingjing, agkaay-ayaman da pa'y manong. Iso ni Jun. Rohel Jr. Jingjing buti anak ko man. Sige nga rad. Sige, katrabiho na yun. Good night, Karuba. Good night to Karuba. Alad laeng tinangbaet kada kami manong. Kenti duwa nga puon ti kay mito. Huwain manong. Tanong kasta nga dak ti sangot ti balay kat tumalyawak ti abagatan. Makita ka na lawag manong nemi ti sangot ti balay da Tessie. Iri pa nagindak manong nemi imbes nga ni bakit ko nga ni Anit at da iti imagination ko. Ngayon saan ba't nga isumanong? At damit ka ni karobat imagination ko. Dati pa nang kita keng kuha na itay sa kinita, kinidayak, imisan, kinidayak manen, kinidayan nak mo.
Napintas ni Tessie manong. Pabaling ko ako na nga pinpintas ngim ni Ani. Manong nimi, agpadpada kami nga na ikamang iti dayta nga lugar. Kinapudno na, at panagkabagyan, darohel kini Ani. No Jack Mariro, second degree kasinda. Wen, kasinsinsa ti naganak kadakwada. Ni Nana Dolor nga inana katuga nga kababae. Ken tinanang ni Tessie, ninanang ni Rohel kadag kasinsinda. Isong agkapidwan sa daani ken ni Rohel. Agpadpada kami manon nami inay kamang iti barangay da, iti pamilyada. No lablab no mabalimit ag tinawag iti abirat. Tagkasinsinda iti asawam. Taga ano iso na? Takagagayan. Idinto tataga Ilocos-Surak manong. Ni Tessie. Ano nga tutubra ni Tessie ita? Ay, malakip ko. Amok ti cellphone number na. Sa pulek man. Tessie, letter T, T-E. Oy, da. Dito ni, Tessie. So, i-dial ko man. Ay, nagring. Simong ba? Hello? Karo ba? Sino to eh? Saan nga nakapunbok tinakan ko ta? Amen. Nangalan ti number ko. Basta, ada di number ko nga. Number mo nga nalag. Sinapol ko dito punbok ko Tessie ko na nagit si ka. Sino ito eh? Di karubam. Randy? Wen. Di ka ba nakaturok? Anak ba katurok eh? Damo nga rabi nga o anti asawak. Sika. Oris, damo nga rabi nga awan ni Rohel. Tikat pa na kailangan niya. Datangag karuba, pinanawan di kita asawa. Haga makaturo? Saan? Sika, saan man? Ala, Tessie, kapatag karuba ta, ha? At tinulong ta, sagadi? Wala. No adawan ka na kami, ada ka na kayo, di umayag mangibaga. Wala. Di awan ti mangiloto kang kaitan. Awanin na. May kawak laki di. Sika ha. Taparaman ang kanot luto. Lawan. Ito na aldaw ni Bigat. Mapanak pa dagpasada. Mga anak tumot si Jay Karinderya. Di gawit kan to. Tumay mo taramanan ti pang lutuwag nga si Daan. Kasano, umay ka ditoy? Umay nagpadiguan? Ano, sikat umay ditoy. Agkasangot ang amangan. Madi ha? Madi. Nakadadot mata nga makakita. Manano ka tumay ka magla makipangan? Baka sabahan to, pwede bagada nga kanek. Oh, loko. Apay kang kanem no ka ni Ani ha? Una, sabi ni Rohel na nakakangkanin. Di na kayat sika. Abay, tsaka mo. Yung kayat mo na ka nga damangan kang ka. Pinapadasan eh. Padasan ta ha? Hindi ito eh. Tilibagbagaan na. Lalo manin nga marik na tiiliw ko. Sino kailing mo? Siyempre ti asawa. Sabi di ka nagkuway trabi? Saan? Nakaluwa sa kailim eh. Saan na Bartek? Siyempre, nag-blowout kami. Ayaw nga hindi kay Mike. Kung nagpa-blowout kami mo ayaw na niya. Nagkagidad na kayo. Nabarte, kawan ha, nga naka-score. So nga, imbagkin ka ha. Siyak? Ito barbangon. Kadi, kinang ko manin ha. Baka daw istorya na mayat ka no tikaan. Tsak pinapadpadasan eh.
No kayat mo padasam. Tun ka ano nga ron. Itan. Ana? Itan. Kasano ko ba? Di may met no itan. Hindi po ta nakaturo ka hindi kita tao taglawlaw. Awang kadwa. Sika akit at kadwam ni ating mo. Awang kadwak dito eh. Umay ka karon ba? Di pinakaanda yun di asawak. Tingnan di asawam. Man ano? Oo, mati makamo. Sika kensyak matlaan. Pag naak nga ro, iti sango. Tano iti likod. Ang mga numakita na katikatugang. Ngayon pa na mas turog na dyan. Sige, urayan na ka. Nagdigos kan? Kadigdigos ko. Kasi ka, ikamat ko tagdigos. Laing ka karutin to umaya ko. Tindaradaras ko tinabat nagdigos. Yes! Diyos ko, pakawanan na kami nga karuba. Ini makadiko sakman ng name balabal kulat ng tituwali at ibagik saan akon nga nag-breed. Ini madlaw ko manong name nga dagkarkarasakas iti sao. Napangkuindardaras nga lukat tiri daw. Ni Tesi, pinastrik ko nga sigod. Ginuyod kong inserek sa ko inlak tiri daw. Sa ko inarakop po na. Sa ko inagkan ni kitilips na. Karoba. Hello, Karoba. Ala. Na nakauyos kan? Yung balabat ko lang dito tuwalya di pagi. Apay. Nagdakkel. Kahit mo akanin. Apisyak di bongan. Sikat mo na nga mangan. Elan. Ipababa mo na. Nagparintuman ka. Tapno maabot mo. Sige. Dita. Sige. Karoba. Naglaing ka. Hindi pa'y inaramid na ito kini Roel. Si kalaing tinangaramidak. Tadi mo kayat no ah. Hindi na kayat. Tadi na ba't kayat akanin. Ngam si kakensyak at kinaanta. Umikan. Pananta. Iti silid. Nagor ka. Iti sabali nga silid. Madin yung silid may iti asawa. Urit at dalat na nakasaganat na kapaggindahan. Umikan. Sinakroy ko anong name sa konsernek ng paidan iti kama. Inilistuak manong naming inikatan ti arawatan na ket mismo manong naming adik iti barukong nan iti minansokon. Karuba. Randy tinagang ko. Randy. My dear neighbor. Nagmayat. My liliwag. Saan nga amo ni Rohel timangan timansanas? Apay, basta ti amo na latang apag kanito lang ang lips to lips kami tunukuan isaragnan. Kaslakang kanahin na kamabitbitin. Nagalisto isuna. Anak pa'y nalpasin, tunukuan dumsagin, mabitbitinak. Kadita, saan ka pulos ka mabitin? Iso nga, Randy, Randy, nagmayat na pampamayaan pa ng kagat-kagat mo timansaras ko. Nasakit ka naganas. Nagmayat, Randy. Opo, kasta Randy. Randy. Nagmayat. Manong nami nalipata kon ti karik iti asawak. Nalipata kon nga itay laeng manong nami kita isot pa nagpakada na nga iti na itang oras posible nga nakadanon nga tan. Nakadanon siguro tamay sala nga oras ti lawag Hong Kong manong
Ngim sa dinut ayan itan, ti asawak na kadanong nga tan, iti employer na. Ngim apay detat pang panunutek. Bagpay lang ang panunutin ni Ani. Awan ti sabali nga panunutek, no saan nga ni Karuba. Nagmayat, nagsipukal lagi ni baro kong na, Randy, Randy. Naging kangin pababakon manong Nemi. Handa ka no pinapadpadasan. Itinakan. Tas ang kanuta kayat ni Ruel timangan. Nalagore ka. Hindi padasik manong Nemi nga surveyen. Nonyat lang ati kuweba. Apaw. Nakaburburnukan man. Tinaramid ko manong Nemi. Sinipsipak ko na. Randy. Mayan. Uray na lang isurot ti patong na no sipsipak manong Nemi na kunotek. Isurot nang ipangato ka lang. Napang ko sinipsipan manong Nemi sa ko inserrik ti dilak iti unag sa ko pinagkuti-kuti. Nagmayat gayam Randy. Nagmayat. Sige, kanempay. Mapana kon Randy. Nakarkaro man yung dito yung ni Ani man. Kanik no ka ni Ani ngam saan nga mapan. Ngam dito nakasabsabaw manong Nemi. Nakaimas ka karuba. Sala nga day lutom nga masida. Ti para-paraman mo to. Nudikit dito na imas pa nga makan. Mapanang man rin Randy. Naminto ako Randy. Naminto ka nun. Impamitlok pa ko nun. Tabi ng sok manong Nemi sinipsipan sa konsarit ni Dilak sa kininik ko na pinuyo takpay ko na buhin manong Nemi nigkamak tagsumbagi na pingping tingiwat ti baba sa ko pinuyutan pas plastic balon manong nagbara ta sa nga mo nagmayat Randy. Linisyak met lang at agsubli. Tuhan, oral lamutot man. Nagmayat kon na naman. Aging kanging pangatok ti ulok ket na isait manen manong Nemi kadagiti tuwaman sanas. Minansok manen manong Nemi dagiti mansanas nakabayatan nga adda ti baba ti maysa nga imak ket ore ko lain serek ti maysa 2 3 nga ramay ko manong Randy ano di Jayin anong serek mo ramay ko ore na 3 kayam nagmayat namuntak pagkutsik-kutsik manong Neming iwak ikawal-kawal nagmayat super mapanak manin Randy mapanak manin ko nana bali namin patin mano ngam gabot agumanatak meten manong Nemi daytoy bukuak armas kon atin serreko manong Nemi dakdakil nga amang keng Randy habis karuba baglagit din tanapan sa abroad kita asawa ta karuba ala paspasang Randy wapanak manin Randy bay ka naman dito Randy na yun ti kinaparang kayat-kat na kanyak manong dito lang no tao ti as dagkat mangigda kami ngimawan nga tamit adalaban ka nabi pumar at ang nga tirabiin manong naimas yan ti turog ti karuba hindi ta mapanan metrik nak manong asali ka kon sabatin ka Randy asali ka kon detan umaya kon sabatin ka detan Randy sising mon karuba paunay lang mon kum ruba
Urek lang namin inom karuba. Kasta, itapay lang mapadasak ti kastoy, Randy. Ape nga saan nga datat nagkasawa. Agkamayatan damit, agkayo, agkamats taman. Naginanakam labiit manong name ita na iredep kami. Hindi makapuot kami manong. Manen. Kasla awanin ti sa bali pa'y nga rabii manong name. Manen. Nagawid matlayang manong. Hindi malpasan ti may kadwa nga rikos. Karoba. Umayak tumanen. Ay huwag kayam. Ito no, pangal daw ha. Nagawid kan to. Umayak to na balayo? Kasan pa may anta? Sanin. Kasan nung orot maramanam ti luto? Haan nga dapat talutom. Day takukom tinapating. Sige, bahala ka. Basta rabi nga lata. Huwin. Rabi iti panagkinaruba ta karuba. Anong name na aldawan ti makariingak na panin eskwela ti anak ko manong. Di taramwarat ni nanang ti katukangan. Saan ka nga rin niriing pa'y barok kabot na irot ti turog mo. Sala ka lang napuyatan. Inapuyatan ako darabinang. Intulod ko nga rin ni Ani. Inasapaw mo't palaid ya. Kaya napi kasla ka la nakaluslusid tabukil tamatam. Narnegak siguro nga naturog nanang. Nakarod, hindi ka mapangkagpasadan. Unang, sakto lagayot siguro man ito no agsipnget no bigat. Ay, hindi bigat. Ito nagsipnget. Naipas ko tagpasada. Pangaldawam to karon. Naanot mabaling ang pangaldawam nita. Yan lang po. Yung karo dagdigusan na, nangigak ti pamigat mo. Tapos sa amon ng obra tagluto. Agyaman naglanang. Nakaimimbit kayo nay. Nangarot ko makita na yung bagak at manukag ka. Asawa na kati anak ko. Kaya siyak iti para bantay, magbantay kang ka. Awan pagdanagan nyo nanang, nasingpit na ti manugang yo. Apay iti ako mapampanutin sakripisyo ti asawa. Awan gayam, timawag ka rin. Timawag ti bigat. Ita nga oras sa kita mo tawagan. Iso ka nung tulat tumawag kang ka. Oray no, okay. Okay ka nung matigiti amo na. Alay karkararagtayan na ko ata. Sabi ko nasingpet ti employer di asawa. Tapos saan nga marigatan. Hindi mapanang kagpasanta. Manon iruruar ko. Ti tricycle ko. Hindi makitak. Ni karuba. Iti sangot ti balayda nga. Mga asikasa kanu. Dagiti masetas na. Yung siyak tikit kitain na. Ingatok ti imak. Ingato naman ti iman na. Ay, sige karuba. Inak pagpasada. Ay, ingat ti pa nagpasadam, karuba. Yung magmalasak ka na nga bigat manong tahumbat mapasahero. Ay, tikas na ngamin nga oras ang na awanin pasahero. Nubigbigat kumapay lang Napanak iti paradaan manong nemi ni kini kakaduak kapag uray iti pasahero. In linya. Napanak ba't nakitipon nga rin di madama ti chismis na nga. Tricycle driver. Ano damag? Kasi ka nga ron ti oruray may nagpadamag no kasano ti biyag ti pinanawan ti asawa na. Awang problema iti deta mga pare ko. Alisto lang ti mga alat kaida. Sa bagay, deta nga kinagwapom, parang Randy. Antan samet karubam nga padam nga napanahon. Siya kang arti pagsasalitaan me. Nagtinulong ka kada di karubam tano mailiw, kahit mailiw ka met, mabalin nyo met agin iti iliw, di ba? Ang paunay kahit kumang nga pakasalitaan Hindi kita napanawan nga karuba. Iso damaten iti nang tultulong ti bagbagida. Mapasamak to nga takasta para Randy. Diyak manam mo. Sa bagay napintas di karubak.
tawan ti ko nak. Uri man pa sa ani nga sumangsangpet di kita asawa yo. Tadamat agdakay mat nga karubang nga. Mang ti ili yo. Sinakayaklatan manong nimi di kita nga magbagada. Tapara kaniyak. Impadlaw ko nga agpapaiso saan to mapasama. Ngam kinapudno na kit napasama kin manong. Kinapudno na manong nemi imun unapakit nga tinawagan na ni Tessie ngem ni Ani. Anat oras na gawid ka. Sumup ka to sugyuran. Anadya anak mo mapantumanan umyanda katugangam. Isunto ti bagak. Uwin. Tapnoon disturbuta. Anang oras na umayak. Tawagan kan tulata. Hello karuba. Umaykan ko tulata. Dito kumat umayam dito balay ang naridam na to kadwa. Kinapudno na. Idi kalman. Tay parbangon. Nadlaw na nga dimtenga. Imya na manang ko na. Dito lang. Anak nabanak larimbuar ko na kumata. Imbaglagi din takapsat ko isuna. Saan nga kapsat nila kay ko? Siyempre, sakti kanunungan na imbes ka ni kayong na. Iri sumang penak dito balay, nadanan ko ni Jingjing. Papa, anak, sarabo. At dito anak ni malipatak ka. Dito, pa, saan ka natin aglut-luto? Inyagang ka ti kanim. Ngim sadyay ka hindi lolo nga maturo ka. Api nga sadyay. Sinong karti kaduak. Abus tawan ni mamang mo. Sa kanak. Sinakad kaduain. Mabutay nga. Mabutay ka kanadaak. Nukomanda ni mama kitso. Anak mo at kabutay mo kit kaduanak. Mabutay nga. Anak mo at kabutay ko. Kasta ko ng lula. Sloko ka. Anak ko ng lula. Na pinpintas no agyan ka dito'y balay. Kuna na, ngam ti agkadakay kay ni papang mo. Baka no, at sa bali nga mapasamak, kuna ni Lola. Anya? Nagluko mo data ka bakit? Isip po. Ano pa rin pagpagarum na kanyak? Ano? Kung amin papa. Basta. Lukot siya nga bakit. Ato ka no, tikasta. Nga niya, ano mailaw na ka no di amak at kwa di ka anak. Ay, nagloko datang ka. Saan nga po na anak? Anak ka. Natadumay no ka ngamin kit. Mandi pa nagkit-kit ang kanyang papa. Abay. Kit-check siyak mo ngamin. Ubingak pa yung naglapsatak sang kadi. Kas laklaki ni mama. Nagloko at dahil nga bakit. Nato pa nang ipagpagarup na kanya. Ano ang kagkukurin, Lola? Kadong-adong amin ti kakasta nga mapaspasamak. Ato kasta mapaspasamak ka? Nagarawan ti anak da. Ang sanak ni padpada? Opo, na yung mata. Graman, salangadak man ni Lola. Ay, wala, Papa. Papa, Lola, baka mama nag-ipulo nga. Sige. No kaya-kayat mo, tagyan ni Lola. Tagyan nga sadya. Panahon na klatan. Alo, makagura ka, Papa. Madi nga maniti kasi pa nang ipaga ni Lola. Kaya pa nang pagpagarob na kanyak. Kakaiso na nga. Ang damit karuba. Ano ko lang, Papa? Awan. Karuba ko na. Awan. Nalayin ka kin Lola mo. Agurak ni Lola. Kaputi kasi din yung pagana. Sinalangat ko na minsan manon nemi tikatugangan. Nay, muto na kita, murang mo tayo sakti maglababarok. Mambit man lang nanang, daman lang pagsaritaan. Ano rin ay? Amin ba't kas dyan ibagbagayo kini Jingjing? Ibagbagayo nga nasay at no, umyan isuna dito balayo, imbas nga dito, nga kadkaduan nagdito balay. Katuan. Tapos saan nga, sa mga pakaringgora ni Suna. Apo ko mapakaringgora. Ay, ano nga mati pagana eh? Kasala tayo, paano yung pag-grupyo mat kanya kita awan ti hangan na simbang ti panunot ko. Naglaglag lao na yun, garawak tanak ko. Awan ti kasta nga magbagag barok. Ay nagtatarimahan ka.
Kasta tagawatak timbaga na. Kasta timbagayo ka ni Jingjing. Ayawan. Ti kunak, nataltalged, ni Jingjing, no, kay dito'y balay, di balay min pagidaan na, ta just in case, nga agawid ka na kainom, nga nabartek, kaya di mo amot araramide, o, di isumot lang iso. Hanak mo nagbarbartek ka. Tapos na dyan kumaamot araramide. Paunang mati kinatakas pa nakita yung kanyakon. Alagad pasensya, mabarok, no, sa bali man ti panagawat mo itimbaga. Gadya agad awang kastek sakbay. Ubing pahay ni Jingjing. Ayun no kitkitaan ti langana. Ado ti tadi kitay lalaki nga masulisog kang kuhana. Kada kita tantuma siya karod ka anak ko isura. Ala usto na. Amo nga patitugan ti amin. Ala ket dispensara na kasyaman. Ngem awan ti dakes nga adda ti panunot ko. Agsaksak bahayak lang barok. Saan nga dakes nga ma? Wen, saan ka nga dakes nga ma? Ngem nang tutuma, nakaidom kamit no ka. Itamat pa lang ket balik po din awan ni bakit mo ket hangga pa iminom. Ngem di adda ni bakit mo? Tanda ni rinabi nga nakainom ka nga gawid malipod panagpasadam han. Kani bagbaga di anak mo, ngano kasta ka nakainom ka. Sa balit pa nagkitkitam kang kuana. Han? Hindi pa laad na ni bakit mo, nga kastanti bagbaga ni Jingjing. Nagalas ni Papa nung napartek. Nagmati pa ng kitkita na kanyak kunana. Ita, tawan ti asawam. Isa nung makainom ka, bagatahan ka pa iminom. Kit numasurot man ang tuminom. Kit kaidam ti anak mo. Alawan, sardang yan. Basta nadalos ti konsensyak. Saan kung itong mga ramit at panunot yo? No nasimbeng ti panunot mo. Ngam kanayon ka din nga nasimbeng ti panunot mo. Manong nemi nasakit kanyak ti kasyay nga panangipapan ti katugang. Mararamid ko nga ta, makas diyan nga nabarte ka kung na nakainumak. Tsaka mapuputan eh. Ngayon naman minsan manong nemi kat mamati at. Awang kas nga mindata kung natin awan anay ti arak. Ti arak kada maramidan na. Kasi lang maaramid mo ti saan mo kumakaya nga ramidan no. Adakin ka ti demonyo. Adakin ka ti spirito ti demonyo. Sud ka po nangarod nga naawagan da iti demonyo ti arak. Kabata talaga makademonyo. Yung mayat met na hangom yan dito ini. Jingjing. Tapos na di kasi takit awanti, baka disturbo na kami kinitesi. Nga ididedi manin nga agalas 11 tirabi ima nung tinawag ang iso na, hello karuba, mabarimon ti umay karuba. Iti pelang ururay tawag mo, maganatan ako, humaya kon karuba, kanin naktumanin na, agkinaan tanga do, mamin ina magtumanin na, uy, nuri mamin sa kapulo ka. Ngem di kasta nga ara-aramiden mi manong nemi ado di kiti makakitkitan kada kami. Tasambet akang kanayon nga nakaturog dati kasta nga oras. Ada di kiti aksidente manong nemi nga makita da nga mapan wano umay niya Tesi manong nemi dito'y balay. Ada makakita manong nemi nga ilokatak kat sumurek isuna. Ada makakita nga parbaho nga normal nga gawid isuna. Ada pa yan di kundaway manong nemi nga siyak ti mapan iti balay da. Magnakit ti kusina nang runan no awan di kapsat na taad da imyanan na hello karuba, sumurek kalistuwa. Ti asawak manong nemi ti muna nga ng salangan kanyak. Aday di nasurok nga makatawan sipod at sadyay Hong Kong nga damot sadyay at Macau ti asawa di Tesi. Imbaga tasang ko masigugan at kunkontro siguro. Hello? Ay, ani? Ano dito'y idandanon ta kanyak nga dakas nga damag? Dakas nga damag? Kas kumaan niya? Tekarubam, mapamukha no kalkalungan. Karuba ka nga, ni Tesi. Nga pasari ka no ni Tesi, tibuhol lahat yun dito palay. Dito siguro ti pangayatam, no apay nga awan kayo ka ni Jingjing no kasta nga rabi.
Sa nga siya gusto nga awan ni Jingjing. Ni nanang mo. Ikit mo gusto, met? Tapno makadisturbo ka na kayo. Ani, awan ti kinagpaso na ita. Pangpadpadakas na lang kada kami. Pangpadpadakas? Mabitlang. Isan ko king kadikiti videos kin picture. Tapno di mo kunain nga pangpadpadakas. Mabitlang. Urayam. Ala. Nakaadong mata ng videos man. Adagay mang video kini Tessie. Nukas nga rumor iti balay da. Rumor iti naladan da. Kat sumrek iti nalada. Nga, mapan iti ridaw. Kat malukatan to ti ridaw. Kat sumrek to isun. Kat nagati parbangon nga sumrek. Wano rumor isuna dito balay nga agawid iti balay da. Ken siya nga rumor dito balay nga mapan iti kusina da. Kat sadya ito ka sumrek ka. Nagring manin ti cellphone ko. Ngimsang ko sungsung bata. Kinansel ko manong. Yes, hapos. Tinawag ka din ni Tessie. Hello? Hello, Karuba. Nadayin patulod na kanya kang videos. Nakabidyo ta. Kahit mong sawan, nadaman din patulod na kang ka. Hoy, nadaman din patulod na kini Rohel. Ngayon patulod na kanya. Talaga nagsarita pa kini Rohel. Ito tawag kita, kinansel ko. Nagring katsikat bawon. Karuba, hindi nga rin teramidin ta. Saan na nga kapaglibak pa eh. At na nagdidrakkel ka ebidensya. Karuba, niya teramidin ta. No kayat mo? Kasi siya akong tagdan na. Ha? Hoy. Kayat mo? Papananta nga rin. Makamuntan. Di iyawid ka sa jailo ko so. Taga Kagayana. Di si kanti, iyawid ka sa jailo ko so. Alan, nagrubot kan. Nagrubatak met. At tricycle ta manipod dito, gana jailo ko so. Kasta nga ron, tinaramit mi manong nemi. Da kami ngagkaruba, tinagden na. Dito ilukusor, manong, itiden na datatang kininanan. Oo na itaramid mo barok. Ni maten karubam, ti may musirong ka rito. Pinagdenden na kayo. Ang patpada kayo nga asawa na. Hindi mo ka di mapanunot, at posible nga tusayan na kinapod Diyos, kasi ito karamidem. Tatang, anak ang tirumbing nga namidag. Kit, imbas ko mga gupten yun ti relasyon nyo. Nakaimutan tinagtipon. Oo, ti problema ta. At damat ti katugangak nga mangayon ka ni Jingjing. Ni mat Tessie, mat pa'y anak na. Ang nangawan, hanggang di ka kasadar ni Jingjing. Imbati naman ay hindi kiti katugangan na. Nagpadpada kayo. Nga di kiti anak yo, kinimpata yo kada katugangan yo. Kaya dito nga nang isang patam keng kuha na. Makabubisit. So nga sanas kang nasang kang pao dito balay. Kaya di ba balakad ko. Hagsubli ka matlahing sa di balay yo. Agpakawang ka iti asawam. Ibagam nga, ikan nakati another chance. Ikarim nga, lipatin mo ni karubam. Tapos imbas ko mga sulpari yung problema yung pinadakil yun. Ikasanon na umamandang denda na kayo. Di, dakam tagasawan. Dakam tagasawan, mabaling kadgarad. Napiya kumanaw na saan kaya nagkasar, kini bakit mo? Ken saan da nagkasar, dahil yung kate, sige asawa na. Kinasaritak ni Tessie, may panggap ka dati nga banag manong naming at inuunan na kon. Agawid akon. Ika na kanot sa balingan tsansa at asawak, basta agawid akon. Nagsalita kayon? Uwain. Ika saan nung mailiw ka kanya? Tsakayatin. No, mailiw ka nga ron, panangan ko kin ka. Tsakayatin. Tsakayatin. Ibtura kong ti amin. Siya kang natin mailaw ken ka, basta diya kayatin. Pinapudno na, nagtulaga mi ti asawak, nga panawag mi na nga balay. Ana,
Tapno saan tang agkaruba. Mati ngamin ti panagkaruba tay. Tiket ngamin pa na kairarananan nga panagkaruba ta nga napanawan di kita asawa na. Tiket pa na kairarananan nga nalalayang ka ni lakay ko. Kailili ko anto, Randy. Ngimnas kin nga agsinatan. Awan tinapin na sa pagpatinggan dati nga relasyon ta. Uri te kanak ti maudi agundahoy ti asawak basta tungpalak keng kuana. Tinawagak na ti asawak manong nemi kat nagpakpakawana. Kunak malano na halaing ka? Kunak malano saan nga napatek ti anak mo? Ti anak ta? Ken saan ako nga napatek ka? Nagulapal lang ti panunod ko ani. Kadita ta nalawlawaganin. Please give me another chance. Saan to nga mapasamak nga karelasyon kami kay ni Karuba? Sa awanan ni Karuba, saan nga agyan sa jay? Gawid kan. Barbarang mo bumao ti butod ko ka. No talaga nga kahit mo tagbalbaliw, ipaneknek mo. Sige, nagawid ang ngarotin. Kaya ituloy ko tagpasada. Ituloy ko tagurnong, agas man ti panagurnong mo. Nagsublimat lahing manong nemi ti dati nga panagtalek kan panagayat ti asawak kanyak iti dikudan nga tinaminsan kat nagbasulak kan kuan. Ti mapapan ken ni Karuba nga tesi manong nemi saan kun nga makuntak kada di cellphone nga adda kanyak. Nagbalbali siguro ti number tapno awanen ti komunikasyon mi tapno malipatan nak kat malipatak matisuna. Iti agdama manong nemi nabayagan nga nagpurgud ni ani kadadaan kami ti talong anak. Dua nga lalaki, tinagbaling nga adi ni Jingjing manong. Duwan ti tricycle mi, napapindas mi lang ti balay mi, kadag nagnegosyo ti asawak babayan ti panagaramid na timpanada, ngaglako, kanagbar-barbecue, kanda dumaping street foods. Urorayek no ka, ngagsera, amalpas ngaglako, itirabi, sakam to agkuyog nga kawid. Ket madano minto na kita anak mi, na naimaston ti turog ta. Tadakkel maten ni Jingjing, ang mga aywan ka na giti kakabsat na. At daman na nagbalay, manong nemi ti pinanawan dati si nga balay. Hello, Karuba! Pasaray ko nak. Nagpapangit man kita kakaruba. Di damot makikaruba. No di amo kahit ti makikaruba, di saan? Di ka magpagtatakkunan. Munak. Dahito iti pagkasalita nga tinaminsan manong nemi kat nagbalinak nga nagbalinak nga nagulib iti asawak. Ngem, nasiyat una iti asawak, tanay kanak iti sabali pa agundaway, another chance tamdo may panaknek ko na talaga nga nagbalbaliw akon. Awan na anay kat ngamin ni Karuba. Padpada nga napanawan kami ti asawa. Agyaman naklaunay ti anus mo nga nangibasa manong ket sapay kumata agbalinda ti nga balaag kadagiti kakaruba sapay kumata santa katultuladen dagiti madi nga paset na. Tuwing nga agyaman nga paghaya mo, Randy. Thank you, Randy. Thank you pa nagsurat. Thank